malabos natin. Nakaramdaman mo na. Kung di ngayon, baka tomorrow, 14. Okay. Alright, okay ka na? Okay guys, this is the moment, buddy. Ito na yung pinakahinihintay natin ng 9 months. Sa wakas, lalabas na si baby. Kinakabahan ikaw? Hindi. Malakas sa loob? Wala, wala. Parang ano lang, mapapadaan lang. Grabe, yung mga ibang babae. Siyempre, pag first baby, kinakabahan sila. Pero ikaw, napaka... Oh, dadaan lang sa ospital, oh, iba? Kaya ba yung lablab, ha? Oo lang. Safe delivery, okay? Okay. Baby, tignan mo kung gano'ng ka-pretty yung mami mo. Diyos ko po, ayun o. Tumitingin pa nga, ayun o. Lagyan po natin ng ilaw. Yan! Kitang-kita ang pretty ni mami. Parang ko lang makapag-ayos nga muna bago mangalak. Ayun, guys, ka muna kasi. Gabi, di ba kapag manganak na, kailangan ko mag-hazard? Tapos ano, parang emergency or no? Hindi, chill lang tayo. Chill lang, okay. Kala ko kasi nagmamadali tayo eh. Hindi. Taka lang, nagko-contra ka. Oo, oo. Ayan. Pero, sa totoo lang, believe ako kay Kirlin kasi napakalakas ng loob niya. Na parang dadahan lang kami sa ospital. Tapos yun na yun, nalabas na si baby nang walang halong takot, nang walang halong kaba, puro excitement. At syempre, she's still looking like a beautiful mom already. You know? Bakit yung mga ibang mami kapag mga anak na parang sobrang haggard, hirap na hirap? Bakit ikaw parang sobrang pretty mo pa rin? Seryoso? Why? Siguro sobrang ganda ni baby paglabas niya talaga. Sana kamukha niya, huwag kamukha ako. Kapag kamukha ako, pangit yun. Si baby. Ito ah, syempre mas gusto kong kamukha mo siya kasi kasing ganda mo siya ng mami niya, di ba? Yun yung mga napapanood ko, hirap na hirap sila. Pero ikaw, mga anak na, pero blooming na blooming pa din. Bakit? Seryoso, lablab. I'm driving right now at nadidistract ako sa... Ay, naku, makakainis. Mami, yun nga, nadidistract ako sa beauty mo. Like... Uy, baka doon na tayo. Ah, ayun na, dito na tayo. Paanakan 24 hours. Lagi kong niloloko si Carlene na kapag nanganak siya, dito ko siya dadalhin sa paanakan 24 hours. What do you think? Diyan na. Pag-wait pa ako. Ay, sa hospital na tayo, BGC na tayo. Hello, mommy. Look at you. You look so pretty. Seryoso, love. Baby, oh. Uh-huh. Baby, ang ganda ng mami mo, baby. Ganito kaganda yung mami mo nung pag pinapanganak ka na niya. Walang hiya. Bakit ganun? Parang hindi nanay. Love. Partida, hindi ka pa nag-aayos yan, ha? Huh? I love you. Kakabahan na. Dito ako. Hi. Masakit na, ma'am? Yes po. You have your COVID swab result po? Meron po. Sige po. Para lang kami nasa bahay. Parang hindi ko rin nag-hospital eh. Hi, Dom! Hi, Dom! Hi, Dom! This is the moment! Yan! Hi, Dom! Hello, hello, Dom! Mali ba nila akong nagsara ng share? Kasi wala na, ito na. Dok, hi ka muna sa kanila. So, si Dok ang magiging bahala sa lahat ng panganak ni Kaylin. Ay, oh, Dok, para makita ni baby ko to. Alam mo, sa sobrang pagmamadali ko, tignan mo yung naging medyas ko. Si SpongeBob.
Naka-sneakers ako, tapos dilaw yung medyas. Terno naman ba? Baka hindi ah. Ha? Terno naman ba? Terno naman? Mayroon. Baka hindi eh. Kung ano lang masak eh. Kinabahan kasi ako sa'yo eh. Gabi, kumapit ka muna ha. Kaya mo yan ha. At the moment, di tayo pinapasok sa kwarto kung saan mag-i-stay si Kerline. So, minessage ko siya. Sabi ko, lablab, anong ginagawa mo na dyan sa loob? Nagsend siya sa akin ng video, ayan. Siya lang po yung buntis na hindi kinakabahan. Chill-chill lang talaga, nagbipis pa doon sa loob ng kwarto niya, ng room niya. Pucha. Sobrang relax na relax lang si Kerline. Tsaka sobrang lakas ng loob niya. Yung doon ako lalong na-inlove sa kanya kasi she is really brave and she's really ready for this moment. And I'm ready as well. Kaya in a while, papasokin na rin tayo. Ito na ata. Pwede na pumasok. I'm your doctor for today. Hi, Doc. Kamusta po yung pakiramdam niyo po? Okay naman po. Kaya pa? Akin na yan. So, ito po yung mga papeles natin dito. Ayan. Ay, madam, napakaganda niya naman po. Kahit nangayanak na. Kamusta pakiramdam mo naman? Sakit. Meron nang nilagay na gamot? Naka-ano po, oxytocin. Kaya... Mm-hmm. Palaki na ng palaki yung CM. Mm-hmm. Ngayon, kanina, pag ano, sobrang dami ng dugo lumabas. Ay, madami ng blood? Mm-hmm. Kapag ano na daw, 6 to 7 cm, mm-hmm. mag-epidural na. Kasi baka hindi na kaya na yung sakit. So, mga ilang oras lang lalabas si baby? Mm-hmm. Alright, this is it. This is it. Baby, malapit ka na lumabas, baby. Talagang pinagsuot nila ako ng hairnet. Kala mo, doktor ako, no? Mm-hmm. Ako pala ang doktor na magpapagaling sa puso mo. Okay. Pero first time ko magsuot ng ganito, na para akong nurse or doctor kasi meron ako. Sorry. First time ko kasi magsuot. Mm-hmm. Kaya, okay. So, ano po kailangan natin, ma'am? Wala naman. Please po. Kiss. Okay. Kiss, madam. Pampagaling, ha? Pampalakas ng loob to, okay? Okay. Kaya mo yan, ha? Alright. Alam mo ba, kung ako talaga yung doktor mo, ang sasabihin ko, ikaw yung pinaka naging maganda kong pasyente. Labi, walang kahagard-hagard or tiredness sa face mo. Why? Nag-ayos ka ba? Nag-ayos ka? Hindi. You look so good. Ikat mo na mami, mag-ayos ako. Oh, mag-ayos ka? Ah, hindi ka pa naka-ayos niyan. Ay, naku, kaloka. Ayaw na nga, forces yun. Talaga to, sige. Dito muna ako, ha? Ayan, dito yung spot natin, pare. Kaya yan? Diyos naman. Mani. Kanina nakikita ko yung mata mo. Napakatapang mo. Bakit parang ngayon? Bakit ngayon parang umuurong na yung mata mo? Sobrang taba ni baby pagkalabas. Tapos nagtitiktok agad. Sumayaw. Ibang mo. Tapos pagkalabas ni baby, mami nakakatayo agad. Tapos nagto-throw it back na. Pagkalabas ni baby, iiyak. Sumaya ka rin. Shit. Tapos? Tapos para malaman nila kung ano na, kung epekto na, mm-hmm. kinuliyan talaga.
So, ay, naramdaman ko ba? So, nag-restaurant. Ah, totoo. Parang tinaser ka, ganun. Parang. Andito talaga tayo sa pinakamahirap na part ng pregnancy. Yung labor, right? Kamusta ka naman daw? Wala. Hintayin lang, kumakain lang siya ng crackers. Kapag nagli-labor kasi, bawal kumain. Wow, hindi mo kakain. Hindi mo kapag-chocolate. Ang oras ngayon ay 11:15. By around 5 a.m. Ganap na tayo na parents. Mm-hmm. Yes, lalabas na si baby. Around 5 a.m. So, you need to rest muna. Kumuha ka ng lakas mo for later, okay? Kasi matindi ang push! Kailangan mong gawin. Ha? Okay. Alright? Hindi nga. Meron na. So, basa na dyan. Shit, so 5 a.m. Nurse, meron na pong ano, lumabas na water, madami. Okay. Ang sabi ni Doc, nag-rupture na daw yung panubigan ni baby. And it's time para dalhin siya sa operating room and this is it. Good job.